Apay nga madanagang ka. Kinaman ko tibulong ni bakit ko bak. Baka ipabarangay na ka, Jay. Ana? Tinamat mo tibuning ni bakit mo? Kung isti sabam, apay naramid mo ka, Jay. Ay na, kung wala sa bali masabat tayo, puro la politikan. Mario Joseph. Lakay. Pinagagapo mo na naya. Bigbigatan awang ka man dito'y balayan. Ano nga awan? Makita na ang garaw, nawana dito tayo. Bukis na sabang, madi na nga bigbigatan. Kaya nga kaya mau, aldang-aldawang ka. Ape kasta ka, madi ka makastedi ah. Pinagtakol mo ti, nagbaliwa man. Ay na, nabayang ka kastuyan, tatam lang ba namuan? Mamula ko mga kasatoy galing, madila ko masikati pinakasara ko. Nay, baso ko pa tata. Nagkasawa ka ti gwapo, agtis ka. Gwapa? Adi no banda? Makita miya, iduldulin ko. Tahan ko kayat nga, ato ti mangayat kanya, natinjam. Ape ti pinag ko na, madami ti mga kinyam. Gusto ka itsura? Apay, wanggit din. May itsura lang ti pagtutungtungan. Awan din nagbalian na kanya. Okay, Tam? Dati di ka makasta. Habang buhay ba, pumuspus ko tarupa mo. Kanta ka kaano, mimimpis ti rupak. Awang ba tinasayat nga sumba makinyakon? Mamuma ko ng mamlak. Aking nga rupa, mauma ka pa'y. Madimpay kahit na nakasawa ti kasto ti katalagin nga lalaki. Habulin ti babae. Habulin ti babae. Baka habulin ti aso ko na maa. Kaya, oray nga ti bagbagam dita. Basta mo natalakyak, walang labis, walang kulang. Sakto lang. Sige, pagbigyan ka, no, at pagragsakam. Sabi ko akong ditahin kaglaban. Ay, takayat. Nauma aglaban, ay kapsak mo ti paglaban. Ah, madim kita, di naksurutan? Batin. Lalaki, ti masurot ito'y balay, naintinjam. Ah, kasjay. Woy, noan na ti bagak, dapat masurot. Madi nga si kayo ti masurot, nawatam. Ah. Dapat tuyak balay, ang ko kayo nga may sisturbuak. Aming nga maubra dito'y balay, si kayo tagarami daw. Napunpundiak kanya yun, nawatam. Abay, napalit ko garo ka dita na altawin. Ala, hintay ka pala. Ibaon mo lang agluto ay nalay nga kabsat mo. Awanan, tibaon man. Dabay. Aglinis kayo pa'y tao nagtibalay. Madya di sinsinang walis lang. Aji lang ba? Nung nalpas yung aming obra dito'y balay, awan ti maturog. Agsabol kayo ito balay niyo, nawatan niyo. Okay. Sige, adi lang. Ruglahan yung aglaba ka nagdalusay. Buwan, sige. Gita ka pa lang, ha? Nabayag ko kung mga inaramit kastuyan. Yung madyak ko mga Andres. Kapit tatla lang na panunot. Oh no! Sikat ti masurot, ha? Kita man tatano si Kapit ti masurot. Oh no! Itagado sa bato. Ngayong araw na to, madyak Andreson. Tandaan nyo ata. Ala, nang yung arubak. Oh no! Balin mo siguro ato yun. Kung sino mo siguro itarakan na, ang tamo awan tila, alastog na. Oh no! Ay, nagimas lakit kastuwi na ya. Ayay ang buhay. Inang, pakawanon na ko na po. Sige, bahala ka niya kaon. Si kami masura ya. Buti ba ka? Dayat yung baga. Yung baga ko si lang ti masurot. Itak man talayin mo. Baka gusto na baka matamanak. May meta, may sinatatrakan mo. Oh no! Saan mo tapa ka? Gusto na. Sakto na tiyag labadamdaman. Sakto na gubra dito'y balayan. Ay, made! Kaya mi, di ba? Si kami lang na. Kasi nagkatoy, kasi nagkatrakan mo. Ukis ti saba, may katoy, subli ka. Ako rin nakita gusto na ya. Kamisan ang butao. Mapulada ba eh. Hindi kag subsublit ti balay, ha? Hindi kag bali, sinak talaga tatrakan mo. Oh no! Nangataka ko ni Andres na to.
Hoy, bak. Apay Andres, kamkamatin may tatangis mo. Apay nagapwam. Di bakat ko, bak. Apay ni bakit mo Andres, yung tanak kamanain. Hay! Dapat ni bak ko, bak. Inapa. Inapa na ka ni bakit mo? Ang sig. Hindi ka mamati di saan. Madandanagan ang oras, bak. So nga nagtartaraya. Apay nga madanagang ka. Kinaman ko tibulong ni bakit ko, bak. Baka ipabarangay na ka, Jay. Ana? Tinamat mo tibuning ni bakit mo? Yung isti sabam, apay naramid mo ka Jay. Madyak kaya na eh. Matik-matisin nga sa latat ng gupubra di balayan. Lumaban ako na. Kinan-ano nga ni bakit mo Andres? Natamaam nga raw. Madyak garda mo, bak. Agdildiling kami di pinagkita-tat tayo. So madyak ka mo nung kasano nangyari. Ata, nakaraamid ka pa iti pagbasulam. Baka damdama, ipayabanda ka di barangay. Sumarod, bak. Tiyak pala balay yung dulain. Nay, apay di ka balay nga agdulain. Baka damdama, may raman na pa itakalukkwam. Kasano nga teramitik tatabak. Ay na, makamu ka. Anyati amok ti kasta. Anyan tulang amin ti aramidem. Kanarod marami ko, bak. Aratan eh. Agawid ka lang ngayon. Kamu kita ni bakit mo, baka dati sugat na. Ay, maday. Baka sumulit ka niya ka, Jay. Baka siya kitagbatin na. Siya admit ata matagbat ka may para isatay. Kasano na mapruwana kong bak. Yawana no kan. Apay madanagang ka. Madilang si Kati Andres dito yan tayo. Maduda pa ay. Kapay nga kastakan niya. Kaya mo sa nga mataya ka. Sino kasta tigasat mo Andres? Pagyamanan mi nga kabarangay mo. Sika, iruruman nakpay. Alangan nga ni bakit mo ti irarumin ka kasi Kati nagbasol. Oh no! Tadi ba layo takadwain ka? Oh no! Bak, mo di tala tumutuluyan. Radyo na eh. Ibalita ni. Apay dami ti game na nga buning Andres. Tatay pa yung tigam na nga bunang baak. Paspasalin tumating yun. Pagkalapaw. Kaya muli makita ni bakit ko. Kuna man no si Kati kumamat ti buning kini bakit mo? Baak, Bayan Andres. di ba tigpay-peso kanya mo? Di bakit ko ti kumamat kanya tibunaw? Madi nga siya. O kisti sabam nagadungam mo. Kita man lang ngayon. Ipay, papa naman baak. Ditakan. Naging ungit ka, o kisti sabam ulbod. Kurain na mo ta, madyak pa yung tagawin. Madayo ka man kanya Andres. Andres di sayang nga talaga.